Mga kapuso, makukulay at naggagandahang halaman na mayana, agaw atraksyon sa isang hardin sa Benguet. Ating pasyalan sa report. Sa matingkad at samot-sari nitong kulay, talaga namang picture perfect at Instagrammable ang bagong atraksyon na ito sa La Trinidad, Benguet. Ang namumutiktik na halaman sa hardin, ang mayana o mas kilala sa lokal na tawag na dara-dara. Meron na umanong 60 variety ng mayana sa lugar. Mayana po kasi mabinta sa amin nung nagtitinda po kami ng bulaklak noon, ma'am. Tsaka dahil sa mga attractive nitong mga kulay, ma'am. Besides doon, maraming mga health benefits po ang mayana. Ang pinakapaborito umanong spot, ang Mayana Mountain. Hindi rin umano inakala ni Rex na ito ang papatok sa mga bisita. Pinalandscape namin tong harap, pero yung parang pumatok, ma'am, yung hindi namin pinalandscape, yung tinamnan namin na mountain, yung Mayana Mountain po. Doon po namin tinanim para mag-propagate po kami, magpadami po. Isa rin umano sa dinarayo ngayon sa lugar, ang itinuturing nilang one of the wonders ng hardin, ang Payugpug Falls. Noong March 2021 lamang umano binuksan sa publiko ang Mayana Garden. Pero dahil sa pinatutupad pa ring restrictions bunsod ng pandemya, mga taga Baguio City at Benguet lamang ang tinatanggap na bisita sa lugar. Joan Punsoy, Balita Amyanan.